Welcome po sa inyong lahat. Welcome to everyone. Hello. How are you guys? This is Betty. I would like to show you my nail made by Geraldine, which is lovely and beautiful. Can you see? I love it. It's my natural nail. It looks like fake nails. I love it. You guys join Geraldine. You will love it. Ciao. Hello guys! Ngayon naman po, I will show you how I do manicure to my clients po. So, ganito po ako nagtatanggal ng cuticle sa ating mga kuko. Kailangan po ay dahan-dahan at ipakagat na maayos yung nipper. And kailangan ay nakokontrol po natin yung paghawak ng nipper para po hindi natin masugatan ang ating mga clients. So, I'm not that perfect. Syempre, meron pa rin po yung minsan nagkakamali tayo, no? Pero, most of the time po, we need a calm hand, heart, and we need to be happy in what we do. Most especially po sa aking trabaho as a beautician po, I do all the job po like manicuring, haircutting, at foot spa. May foot spa din po kami. And we have also facial treatment, hair coloring, keratin treatment, and many more services po sa Geraldine Hair and Beauty Salon. But, to short this story po is, ito ang trabaho ko sa parlor shop. So, ngayon, I'll show you how I do my job. And today, my client wants a gel nail polish po. So, parang semi-permanent po siya. So, ganito po ako nagtatanggal ng mga cuticle, yung mga dry skin, yung mga dumi po sa gilid-gilid ng ating mga kuko. So, I'm trying my best to satisfy all my clients po. I'm not perfect, but I just love my job. So, I'm trying my best to do my job as I can magiging masaya yung client ko. So, ganito po ako nagtatanggal ng mga cuticle. Diba? Yung kanyang skin po ay super sensitive, pero hindi siya nasusugatan. Kasi, I use my nipper very calm and kinokontrol ko po talaga. Kung paano po gamitin yung nipper ay may sikreto din po dyan. Hindi po basta ipinakagat mo lang yung nipper. May technique din po dyan para po maging smooth yung pagkakalinis po ng mga kuko ng ating mga clients. Or kahit sa sarili po natin, pag gusto nyo pong linisan yung ating mga kuko. Ayan. So, slowly but surely. Syempre, depende po yan sa gusto nyo. May iba kasi na hindi po nagtatanggal ng mga cuticle. Pero sa akin, mas malinis po ang kuko kapag natanggalan po siya ng cuticles. Natanggal po yung mga dry skin, di po ba? And after that, i-nail file natin. Ayusin natin yung pagkaka-nail file para ma-shape natin siya ng maayos. So, gamitin natin yung talagang smooth po. I advise you po na mas maganda po yung manual manicuring kasi nakita ko yung pagkakaiba ng drilling manicure, yung gumagamit sila ng pang drill para maglinis ng kuko. Mas safe pa rin at mas maganda pa rin para sa akin yung manual manicure. Hindi po yung drill kasi mas masasaktan po. Para sa akin po, in my own opinion, mas masasaktan yung kuko mo
mas madadamage yung kuko mo kapag yung drill. Kasi, pag yung drill po ang gagamitin sa pagmamanicure, hindi mo yun makokontrol. Kasi may sarili po siyang frequency, gaano kabilis yung pagdidrill po sa mga kuko, di po ba? Parang panghasa lang yan eh. Depende sa frequency ng lakas at bilis ng pagkakagamit mo ng isang gamit. So, sa akin, I advise you to do the normal manicure. Like, yung manual po. Kasi marami na pong mga trend ngayon na gumagamit po ng may drill sa manicuring po. So, instead na pusher, yung drilling na lang po. Kasi para mas mabilis, mas madali po. Pero mas maganda pa rin po sa akin yung ganito na paglilinis. At para sa akin is mas safe siya and mas mabubuhay pa yung nails mo. Hindi siya ma-over, hindi siya masasaktan masyado. Kasi, minsan, hindi mo makokontrol yung drill. So, mapapalakas yung paggamit mo dun, di ba? Or ma-over yung pag-drill mo sa kuko mo. So, kaya nagkakaroon ng bako-bako yung mga nails natin. So, kailangan po natin tignan din kung ano yung gaganda at ikaka-healthy po ng ating mga nails, hindi lang yung basta lang, di po ba? So, try your best po na i-choose pa rin yung manual. Pero, it's up to you po kung ano po yung prepare nyo. And, mas maganda pa rin po yung makakahinga po yung kuko. Hindi po laging may nail polish. Mas especially sa permanent gel po. Once in a while, but not all the time may nail polish po tayo. Kailangan makahinga din yung mga nails natin, di ba? Kasi product pa rin po yan, yung mga nail polish. So, once in a while pwede, mas especially kung meron tayong party na pupuntahan, or kung meron pong importante, di ba, na lakad, ganyan. So, pwede naman po yun. Para mas matagal yung nail polish, you can do the semi-permanent nail polish. Like what I'm doing right now po. So, I do my job like what, I've learned po sa Pilipinas. Graduate po ako ng cosmetologist. So, sakop ko po lahat. From manicuring, firming, yung pagkukulot, yan. Re-reband, hot oil, hair coloring, lahat po, food spa. Name it, and I will do it sa Geraldine Hair and Beauty Salon. So, it's up to you po kung ano yung gusto nyo. So, pasyalan nyo po ang Geraldine Hair and Beauty Salon dito sa Athens, Greece. So, after that, ready na, malinis na siya. So, ganyan yung ating pupurno natin siya. I-open natin yung LED light. Gel polish. Kasi, kung hindi po natin siya ipapasok sa LED light, hindi po siya gel polish. Pero yung normal mo po, you don't need it.
dahil sa matinding pangangailangan minsan or dahil sa ito ang fashion namin, we are happy to do it po. Masaya, masaya. Sa akin, sa experience ko, masaya pong maging manicurista. Malaking bagay yung pagiging manicurista ko. I really love it. I love my job. I love my work. So, ayan, I'm enjoying my job. So, kahit sinasabi nila na manicurista lang ako, okay lang yan. That's life, di ba? Yun yung ibinigay o ibiniyaya sa anak ating Panginoon Diyos. So, kailangan mahalin natin kung ano yung ipinagkaloob, di ba? Kung ano yung pinagkaloob ng Diyos sa atin. Na talent, pagyamanin natin. And mahalin natin kung ano yung man yung ipinagkaloob na biyaya ng ating Panginoon Diyos. So, ganyan po, nilagay na natin. Kailangan base coat, then yung nail polish na kulay, then first coat, second coat, and then ilalagay natin yung top coat para shiny siya. Shiny po siya. At kailangan ilagay natin siya ng maayos. Ilalagay niya po, every apply po ay ipapasok po siya sa LED light. Sa loob ng LED light. Ayan. Then, charan! Ayan na. Ganda-ganda na ang kanyang nails, di po ba? Super pretty na ang kanyang nails. Bagay sa kanya yun. Kasi, sakto lang din yung kanyang kulay. At dahil summer po ngayon, yan ang pinaka-paborito ng lahat na kulay. Summer kasi siya. Simple but elegant. So, yan. Yan na si Betty. Thank you, Betty. Love you. I love it. Made by Geraldine to do it. Please guys, join Geraldine because she do nice job. I love it. So, there you have it. Ang ating model. A very kind and beautiful client, Betty. Thank you for watching po. God bless. Stay safe, everyone.